Magandang araw po, welcome po sa aking channel of 9TV Patalas sa Sampo Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan yung ibenta Pero wala kayong oras sa pagbibenta nito Kung ito'y pagkakatiwala niyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero Usap po tayo, gawa ko po ng video for free Yes, libre po, wala po kayong babayaran tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Silang Cavite kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential farm lot na may total lot area na 1.2 hectares. Tungkol naman po sa dokumento nito, ito po ay tax declaration at ready na po for titling sa kung sino man ang makakabili nito. Meron lang pagbabago sa mga plano ni owner kaya ibebenta na lang po ito. Kaya hindi na pinalipat sa kanilang pangalan. Mula po sa barangay road, ito po ay inner lot kaya napakatahimik po ng lugar sariwang hangin at malamig po ang klima. Ito po yung nasa matas na lugar. Ang estimated elevation above sea level ay 1,304.8 feet. May access na rin po dito ng tubig, kuryente at internet provider. Gawa ng marami na rin pong kabahayan dito at meron din pong mga resorts at events place dito sa paligid. Kaya maganda rin pong i-project nyo ito. Gaya ng resort at events place. Malapit po kasi ito sa San Antonio de Padua Parish Church. Na kung saan marami pong kinakasal doon. At kung ayaw nyo mang magnegosyo, pwede rin po ito para sa inyong retirement o bahay bakasyonan para sa inyong pamilya or kung mahal laking pamilya naman po kayo, pwede naman po itong isubdivide o gawing family farm estate para buong pamilya ay nasa loob ng isang compound. Nandito na po tayo sa dulong parte ng property kung saan patag na patag pa rin po. Kaya usable po lahat. Wala pong masasayang meron pong nabanggit si owner sa akin na plano sana nila itong gawing subdivision or i-subdivide then i-resale. Kaya po nang sabi ko sa inyo, may pagbabago sa kanilang plano. Kaya bebenta na lang. Hindi ko lang alam kung meron po silang subdivision plan o map na yung may mga sukat na ng daan. So tatanungin po natin. At kung meron man, pwede nating hingin sa kanila. Para kung gusto nyong isubdivide, then resale, mas malaki po kasi ang kita sa ganung sistema. Na bibili ka ng isang lupain o malawak na lupain, then isasubdivide nyo, then i-resale. At sa tingin ko naman, sa presyo ni owner, medyo fair deal na rin. At mamaya po sa dulong parte nitong video, pag-usapan natin ang presyo nito. Pati po yung distance location at travel time. Yan po itong henyo po, itong napagandang lupain. Napakaliwalas at napakatahimik ng lugar. Summarize ko lang po sa mga nag-skip ng video. Ito pong property ay nasa Silang, Cavite. At may lot area na 1.2 hectares. Mula po barangay road, ito po yung inner lot. At sa dokumento naman ito, ito po yung tax declaration. Pero ready na po ang dokumento for titling. Sa distance location at travel time portion na po tayo. Mula po sa Korean temple ng Silang at sa San Antonio de Padua Parish Church walking distance lang po. At mula naman po sa Tagaytay Santa Rosa Road or sa main highway, ang distance is 2.5 kilometers at ang travel time is 6 minutes. Mula naman po sa Tagaytay Flower Market, ang distance is 9.5 kilometers at ang travel time is 16 minutes. Mula naman po sa Tagaytay Rotonda, ang distance is 12 kilometers. At ang travel time is 20 minutes. Kompleto na po doon gaya ng malls, hotels, restaurants, banks, schools, church at hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa inyo na dapat nyo i sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po yung for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Novali, ang distance is 12 kilometers at ang travel time is 23 minutes. Mula naman po sa Calac Silang Interchange, ang distance is 18 kilometers at ang travel time is 27 minutes. Ang Calac po ay connecting South Luzon Expressway, Skyway all the way to North Luzon Expressway at ibang parte ng Metro Manila. Kung manggagaling naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 50 kilometers at ang travel time is 1 hour and 31 minutes. Nasa dulong parte na po tayo ng property kung saan nakabakod na po ito. Okay, sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 2,800 pesos per square meter which is mura po. Gawa ng tax declaration pa lang siya. Ang mga titulado pong lupain dito sa silang ay nagre-range na po ng 5,000 to 7,000 pesos per square meter. Yan po kung familiar kayo sa uh, pricing dito or market value. Ulitin ko po, binibenta ito ni owner sa halagang 2,800 pesos per square meter net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram sa mga iPhone user man may iMessage. Meron din pong Imo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 Sa mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po kami Facebook page na Nov9TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na The 9 tv Channel at Nov9TV Listings. Sana po na ibigay niyo ang video presentation. Paki-like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa akin future listings. Kung sakali po hanap niyo ay rest house o bahay bakasyonan o malit na lupain, meron din po kami ibang listings na pwede niyo pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin eloksenyo. sa inyo. ng pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi, tatong pamilya. Maraming maraming salamat po.